Kaya kata namang silipan ng meging kaganapan king genapan na payapang protesta laban king korupsyon king reporting. Narinig natin ang mga kinatawagan ng galing sa iba't ibang bayan ng ating lalawigan dito sa Pampanga. At kami ay lalaban para sa tunay na representasyon ng estudyante at mga kabataan. Mitipon-tipon lareng niyayaliwang grupo at sektor. Kinggewang protesta, amikititulong isang bayan, isang laban, tapusin ang katiwalian. Inyang September 18, King Metropolitan Cathedral, King Siyudad ning San Fernando. Inumpisa niyang pamitipon kapamilatan ning meto nga misa bandang alas 2 ning at panapon at tinukyan ning meto nga People's Rally. Apeni muna ning concerned citizens of Pampanga at aliwapang aguman. Sumangid ning uran, may natili lareng tinagon bang ipasyaging karelang kulayit para king pamagbayo. Kabataan, manggagawa, at magsasaka at pagbubukid. Narinig po natin sila. Narinig natin kahit pasigaw ang kanilang pagpapaliwanag. Sana po tumimo sa ating kaisipan. Sana po nilog kaya katamo itang karelang pananggaman. Kanu patugot reng grupo anggat emika reforma king sistema ning gobyerno. Ang para sa akin, baguhin ang sistema. Baguhin ang sistema. Baguhin ang gobyerno. Gawin pambansang demokratikong gobyerno na kung saan ang mga kinatawan ay manggagaling mismo ang kalakan sa mga sektor ng lipunan. Pepasyagya namang suporta is Sister Mary Jan Mananzan OSB, ing Directress ng St. Scholastica's Academy king San Fernando, asasabing determinado lang isundo ing laban para king katutuan at hustisya. Ang pinapakita dito yung tapang at yung pagkakaroon ng common good ba? Yung pagkakaroon ng common goal. Kasi ang tingin ko, kung watak-watak tayo, walang mangyayari. Pero pag magkakasama tayo, kagaya nung EDSA, no? Nandun ako sa EDSA Revolution nung matagal na 1986 pa. Nakita ko doon talaga, pag nagsama-sama ang tao at meron silang isang goal, magagawa nila kahit na parang imposible. Ito nakikita ko, parang lahat tayo, hindi lang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas na. Tinagula naman king pamitipon reng pilang negosyante, reng opisyal ning barangay at reng incumbent alkalde kalupa ng Mayor Jelda Aquino ning Mabalacat, Mayor Di Mandato ning Bacolor at Mayor Dinan Labong ning Santa Ana. At suya naman keti Kapitan Froilan Soriano ning Barangay San Juan Baño. So it's about time na paramdam tamo po, imboses tamo. Huling ini po, impisa sabihan, ing kinabukasan na po ning kakatamong balet, apo po ning kakatamong bansa Pilipinas. Manalakaran lareng grupo na isunduda ing karelang payapang kimot hanggang mika malinong pakibat kareng isyong arapaning gobyerno kaugne ning malawakan kanong korupsyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.